Samantala sa ibang balita, sinuyod po ng Department of Trade and Industry sa ilalim po ng Consumer Protection Division ang ilang pamilyan po sa Ilocos Sur. Tinungo po ng mga ito ang Santo Domingo Public Market kung saan nasa 286 na ang mga nagnenegosyo ang na-monitor, kabilang narito ang mga nasa bahagi ng mga karne, gulay, mga nagbebenta ng isda, grocery store, agricultural at poultry shops upang tiyakin na sumusunod ang mga ito sa fair trade laws. Nakumpiska ang nasa 5 depektibong timbangan at mga expired na produkto sa ilang grocery stores. Siniguro naman ng ahensya na magkakaroon ng lingguhan na inspeksyon sa mga ginagamit na weighing scale o timbangan upang matiyak ang karapatan ng mga consumer na makuha ang tamang timbang sa lahat ng produktong kanilang bibilhin. IFM News. IFM News. IFM News.